Hey guys, ako nga pala si Mek. Ngayon, ituturo ko kung paano magbasa ng tape measure or metro. So ngayon guys, meron tayo ditong 7.5 meters. Okay? Ang tape measure, meron po siyang 6 na paraan ng pagsusukat. Okay, number 1, inches. Ang inches po guys, ito lang yan. Ayan, kung nakikita mo number 1, yan po yung inches. 1 inches, simula dito yan hanggang dito sa 1. 1 inches, 2 inches, 3 inches, 4 inches, 5 inches, and so on. Kung 1 inches and a half naman po, kalahati lang yan guys. 1 inches, 1 and a half inches, ito po yung grade na to, nakikita nyo, kalahati lang po yan. 2 and a half inches, 3 and a half inches, ayan, yun lang po yun guys. Next, number 2, feet. Ito naman guys, magbibilang lang tayo ng 12 inches para makabuo ng 1 feet. Okay, 1 inches, 2 inches, 3 inches, 4 inches, 5 inches, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Ayan po yung 1 feet. Kanya po kahaba. Okay, next, number 3, yard or yarda. Ang isang yarda katumbas po ng 3 feet. Ayan. Simula dito hanggang dito, 1 feet, 2 feet, 3 feet. Ayan. Yan po yung isang yarda, 3 feet. Okay, next, number 4, mm or millimeter. Ang millimeter naman po guys, ito lang po yan. Kung nakikita mo pa yung maliit na nasa dulo, simula dito, medyo malabo. Ayan, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Yung 1, 10 millimeters po yan. Okay, 10 millimeters, 20 millimeters, 30 millimeters, 40 millimeters, 50 millimeters, 60, 70, 80, 90, 100. Hanggang 10, 100 millimeter po yan. Okay? Next, number 5, cm or centimeter. Ang centimeter naman guys, katumbas siya ng 10 millimeters. Ito guys, 1 cm, 2 cm, 3 cm, 4 cm, 5 cm, 6, 7, 8, 9, 10. 10 cm. And last, meter or metro. Ang isang metro ay katumbas ng 100 centimeters. Okay? Ito po yung 1 cm. Number 1. Okay? 1 cm, 2 cm, 3 cm, 4 cm, 5 cm, 6 cm, 7 cm, 8 cm, 9 cm, 10 cm, 20 cm, 30 cm, 40 cm, 50 cm, 60 cm, 70 cm, 80 cm, 90 cm, and 100 cm. Ayan po yung 1 meter or isang metro. Ayun lang guys, sana meron ka natutunan na pagbabasa sa metro, at maraming salamat sa panonood mo. See you next time.